lalaban ka din ng SK? Pwedeng ako muna? Para naman matupad ko yung pangarap kong Honda Click. Honda Click? Siya kanina, NMAX. Tapos ikaw, Honda Click. Ano, lalaban lang kayo para sa mga luho ninyo? Hindi na kayo nahiya sa mga kabarangay nyo? Na ganyan ang gagawin nyo? Bakit pa kayo tatakbo kung ganyan lang din gagawin nyo? Mga punyemas kayo. Alam mo, Andres, kaya ako bibili ng Honda Click, pang-responde ko yon para hindi ako naglalakad. Bagpayato yun eh. Nakalong away. Pintas ti pagainan. Samantalang edad duma, nalubog. Nalugidan. Tapos edad duma, nakalapay ti ayudan. Tatao awan. Sa bali nga talaga no, napigsa kapit mo ta barangay ka. May lista ka. Kinayaw si digdiksyonan. Madi kayo butaos. Ag single butak. Naagang ko lati sulat ka. Tandaan nyo ata. Nay, nagmayatin na. Pero muwaram aming adawa na. Makatsamba ang mga ataw. Tumama ataw. Nice. Baglaan ka madya nagrautat. Naitayam mang may gastos ko. Nukis sa banat to yun. Sumursulpok mo na. Bakit nandito ka? Ano ba ginagawa mo dito? Wala. Iisip-isip lang kung paano makakakuha ng ayuda. Ayuda? Malapit na eleksyon. O bakit? Mas maraming ayuda sa eleksyon. Wala na akong pakialam yan sa ayuda niya. Wala naman tayo nakukuha. Ako meron. Ikaw meron. May kapit ka sa barangay natin. Eh ako wala. Wala eh. Kamag-anak ko yung isang kagawad. Yun na nga eh. Ganyan naman tayo eh. Kung may kapag-anak ka dyan sa barangay eh, makakakuha ka. Pero kung wala kang kamag-anak, wala. Nga. Huwag ka na magdamdam. Tatakbo kong SK chairman. Ano? 50-50 tayo. Gusto mo? SK chairman, ang tanda-tanda mo na. Amoy lupa ka na nga eh. Mag-SK chairman ka pa. Bakit? Anong masama? At least tatakbo para sa bayan. Disqualified ka na. Lo, feeling mo sa akin, expired na? Overage? Ha? Andres, 20 years old pa lang ako. Hayaan mo. Pag nanalo kong SK chairman, akong bahala sa'yo. Bakit? Anong balak mo kapag nanalo ka? Siyempre, uunahin ko munang pagandahin yung buhay ko bago sa inyo. Katulad mo din naman pala yung iba eh. Sarili mo lang yung iniisip mo. Hindi naman. Hindi ko naman uunahin yung sarili ko. Uunahin ko muna yung luho ko. Ang to. Kiso mo lang nga dyan. Garapal ka mo lang. Awan sabsabalin mo kita. Nakatugaw tatta. Grabe naman to. Hayaan mo muna ako magpaliwanag, di pa nga ako tapos eh. O, ganito na lang. Ang unang proyekto ko, bibili ako ng NMAX. Mabilis na motor. Para mabilis akong makakarespondi sa inyo kung nangangailangan kayo. O diba, ang laking tulong. Max. Taropam. Nagado na buya ka custom boy. Dati nakabike, tatalakain Max ay. Di mo. Sino? Sino nakita mo? Hindi ko na dapat ipangalanan. Pangalanan ba? Madyak na kuan magpangalanan. Bukis sa bar. Pangalanan. Ayoko ng pangalanan kasi mahirap na. Ayokong mapahiya yung tao. Alam mo, iba ako sa mga yun eh. O sige, iibahin ko na lang. Para mas lalo akong makatulong sa inyong mga magsasaka. Diba binabahayan? O, ang gagawin ko, ipapasimento ko na lahat yan para hindi na kayo bahain, no? Ano, angas, no? O. Tanga mo talaga. Paano naman kami magbubukid? Saan kami magtatanim sa semento? Paano tutubo yung palay? Sige nga. Kisa ba mo, talaga murmuryutin na ka eh. Problema ba yun? O di sige, bibigyan ko kayo ng libreng paso. O kaya, sako. Pwede pa natin ni-recycle yun, no? Di ba? Marami yun. Total, ikaw nakaisip niyan. Ikaw na lang gumawa. Talentado ka pala eh. Gagawin mo pang tanga yung mga magsasaka. Tsaka alam mo ano magiging platform ko? Ito sasabihin ko sa'yo ah. Dating tamad bumangon sa bahay. Ngayon babangon para sa barangay. Oh, di ba? Mananalo talaga ako sa mga platform idea ko eh. Angas talaga. Meron pa isa eh. Dating... Hoy! Anong pinag-uusapan nyo dyan? Ito naman.
Di pa nga tapos yung plataforma ko. Ineepalan mo na agad naman. Anong plataforma na sinasabi mo? Bakit? May bala ka bang tumakbo? Oo, may balak siyang lumaban ng SK. SK? Lalaban ka din ng SK? Pwedeng ako muna? Para naman matupad ko yung pangarap kong Honda Click. Honda Click. Siya kanina, NMAX. Tapos ikaw, Honda Click. Ano, lalaban lang kayo para sa mga luho ninyo? Hindi na kayo nahiya sa mga kabarangay nyo? Na ganyan ang gagawin nyo? Bakit pa kayo tatakbo kung ganyan lang din gagawin nyo? Mga puninyemas kayo. Alam mo, Andres, kaya ako bibili ng Honda Click, pang-responde ko yon para hindi ako naglalakad. Bakit pa atat na atat kayong sumali dyan sa SK na yan? Bakit? Malaki ba ang sahod dyan? O malaki ang bigayan? Sige nga. Kaya nga marami kaming gustong tumakbo ng SK, oh. Dahil malaki kasi. Mauunang matupad yung pangarap namin bago yun sa inyo. Oh. Tsaka ikaw, Diyos ko naman, saan ka na tumakbo ng SK? 20 na ako, 18 ka pa lang. Next year expired na ako. Kaya ako na muna. O sige na nga, ikaw na nga muna. Pero gampanan mo yung pagiging SK mo ha. Huwag mo muna unahin yung luho mo. Siyempre naman, kagampanan ko ng maayos yung pagiging SK chairman ko. Gino-joke ko lang yan si Andres, niloloko ko lang. Pero siyempre, gagampanan ko pa rin talaga ng maayos pag nanalo ako ng SK chairman. Kumbaga yung magandang nagawa ng SK chairman dati, mas pagagandahin pa natin. Ganun talaga yung gagawin ko. Yung mga sinabi ko kanina, joke-joke lang yun. Pero, mabuti talaga yung puso ko. Para sa bayan tayo. Yan, ganyan dapat. Tsaka sabi nga ni Rizal, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Ayan, ganyan dapat ang pag-iisip ninyo. Kasi kayo ang pag-asa ng bayan. Tingnan yung mga kabataan ngayon. Nagbabarilan. Wala nang ginawa kundi manggulo sa eskwelahan. O di ba? Kaya tumakbo kayo ng maayos. Gampanan yung serbisyo ninyo. Kaya nga kami tatakbo di ba? Para patinuin na yung mga kabataan ngayon. Oh, katulad yan, pag nanalo ko, proyekto ko, sports, financial support sa mga pag-aaral ng mga kolehiyo natin, mga elementary, high school, mga ganon. Oh. Tapos, maglalagay tayo ng mga placard dyan sa mga kalsada na iwasan ng droga para hindi sila makagawa ng masama. Di ba? Tama yan, Brian. May tama ka din na ginawa. Tsaka, ikaw na muna garud lumaban ng SK. I-SK kagawad mo na lang ko para pag may problema ka, sabihin mo lang sa akin. Ayaw, dapat ganyan. Magkasundo kayo. Hindi yung nagpapataasan kayo ng pride. Tapos, bibili pa kayo ng mga luho ninyo. Yan ang magandang naisip ninyo. Okay? Kaya dapat, pag nanalo ikaw muna mag-SK na. Pag nanalo ka, yung mga sinabi mo ngayon, sana to pa rin mo. Tama? Tama ka dyan, Andres. Pero, para yun sa kabataan ha, kung hindi ka nakasali, matanda ka na kasi. Kisabado gito yun. Sayang lati oras ko kanya yun ng kitungtang. Diyan mo lagay ang kasalay. Porki lakaya ko, madyan ang kasalain. Nya, kabataan latan. Nagkapo mo lang kabataan ha. Kaso luko-luko lang hindi eh. Sukas tuyak. Oy! Huwag ka mag-alala, Andres! Pag may sobra, sa'yo na! Joke lang. Ay na, kanya yung ratan. Ang pakialam ko takwar tayo. Joke lang sinigang. Brian, tara na. Mag-file na tayo para maunahan natin yung mga tatakbo ngayon ng mga kurakot. Sabagay. Oo nga, no? Para makapag-isip din ako ng magagandang project ko para sa mga kabataan ngayon. Tara!